Okay mga apo, so nakikita nyo itong mga nakaharang sa akin. This is actually another big item na pinagawa sa akin ng isang, siguro considered ko na rin as client and a friend. Kasi medyo nag-uusap na kami, may banding na kami. So, it is actually a bulldog. Ayan, di ba? Ang ganda, no? Kaya lang, natapos ko na actually yung ulo niya, kaya lang gusto ko siyang makita na pure gold. Kaya hindi ko pa siya buo. Pero after this na ma-print ko yung gold, meron akong na-print na ulo, kaya lang hindi siya gold eh. Ito yan siya, oh, ayan. Oh, di ba? So, yan siya, dapat. Kaya lang, gusto ko gold. Ayoko ng white. Eh, antayin-tayin lang natin at piniprint ko na. Kasi para maganda. Ang laki-laki nito, grabe. O, tignan nyo ha, just to... O, tignan nyo, di ba, dalawang kamay ko na. Hindi ko na kaya ng isang kamay, di ba? O, grabe, di ba? Anyway, tatapusin ko to, tapos ipapakita ko sa inyo, ha. Ganda-ganda, o, tingnan nyo. Yan ang details niya, o. Lalaki siya, may pututot siya. Ayan. Ay. Hindi ko pa pwedeng buuin eh. Mamaya-maya pag may ulo na, kasi para at least aligned lahat. Kaya, antay-antay nyo lang. Balikan ko kayo mga, apo, okay? Ay mga apo, ina-adjust ko yung camera kasi di ko alam kung kakasya to saan na dalawa kami. Yan. Siguro kasya naman na. So ito na, gawa na. Yay! This is my golden bulldog. O, di ba? Pinagawa sa akin to from online friend. And then ito, natapos ko na siya. Laki-laki! Alam niyo ba na ngayon ko lang nalaman, Diyos ko, ang bulldog pala, ang pinakamababang presyo is 800,000, 1.5. Diyos ko, and there's even a bulldog na nagkakahalaga ng 5 million up to 10 million. Because of him, nalaman ko yan. Diyos ko, but proud ako. Mas expensive ang bulldog ko. Golden bulldog. 200 million. Ay, hindi lang. Pag ganito kalaking ginto, di ba? At napakataas ng halaga nito, di ba? Tingnan naman kung gaano kalaki yan. Oh, di ba? Oh, inggit. Inggit sila sa akin. Inggit sila kay Lola. Anyway, eto na yung katapusan nito. Please subscribe to your Lola's channel. Shinare ko lang sa inyo to kasi I've been busy doing so many printing works kasi tumatanggap ako ng tumatanggap ako ng mga printing jobs from other people na may printer kaya lang siguro lacking capabilities pa, or yung walang printer at gusto lang nila magpa-print ng something na i-commemorate yung mga alaga nila, and this one is isa sa kanila, di ba? Yan, ang ganda. Sana totoo, no? Alam nyo, I have a project na reticulated bulldog, yung gumagalaw-galaw yung mga kamay, gumagalaw yung neck naman, pero yung ulo hindi naman. Try kong i-print na life size, kasi para at least may bulldog na ako. Wala kayo dyan. Hindi pwedeng maparvo. No, di ba? Anyway, maraming salamat. Please subscribe to your Lola's channel naman. Para naman, baka naman. And please hit that notification button just in case na may bagong video ang Lola at may isi-share na naman ako sa inyong mga gantong items. Sabi ni, ko, ang tingin nila sa akin parang sculpture. Anyway, maraming salamat mga po. See you sa next video.